Hi mga kagwaps, mga kalinga, papagpalang makulimlim na hapon for today's vlog. Shout out sa lahat ng viewers, syempre guys, kay Kuya Bahal, sa lahat ng kalinga partners. So, andito ako ngayon sa scout kami. Kasama ko si Ate Kat. Meron kasing nakapagturo sa amin na meron daw ditong pwedeng tulungan. So, ayan. Nakakatakot lang kasi may mga aso ba. Samahan niyo po kami ni Ate Kat, mga kagwaps, mga kalingap. Papasok kami sa loob. Bayabas pati dito, oh. May aso. Papasok to sa loob, eh. May mga bagong gawang bahay, may mga pinya dito. Oh. Namali ata kami ng ng pasok doon daw sa kabila. Ha? Oo nga, meron nga dito. Nagkamali kami ng pasok ni Ate Kat. Balik kami. iba yung nadat na namin. Maayos man ang bahay. Siminto man, Ate Kat, ano? May freezer sa loob. Mali ang sa amin. Ay. Oo nga. Ay, ito, Ate Kat. Ano ito? Baka ito itong bahay na ito yung ano. Ha? Namali ang punta namin pero okay lang kasi may bayabas naman, oh. Dali natin, Kat. Abutan na yun. Hingi mo na kami bayabas. Ayan, nahinog. Matibay ba ang ngipin mo? Agay. Dali, abutan na yun. Sige. Abutan lagi. Hindi mo maabot. Ayan. Yung tsura ko. Okay. Aray ko. O ano pa? Iyo! Ay, ano na? Bang-bang! Meron pala na pizza open. Ang Akala ko anong talas. nangyari? Anong talas? Ito. Oh. Hindi tayo nagtanong dun sa mama kung kanino yung bahay na nandyan. No? Baying. Tuara ko, pindak ko. Aman. Ayun, mabali yan rin. Dili, uy. Oh, ayan na, oh. Ay. Sige na, ka-beauty. Parang di yung puno. Ay, Dali na, lagi. Oh. Ayan na, oh. Hindi mo naman abot, eh. Hindi mo naman inabot. Okay na ito? Wala na tayo makitang hinog. wala na ito ba? Ate Kat, masarap siya, oh. Kahit na green, mahinog na. Siya guys, kahit sa green. Ang sarap, ang tamis. Ay! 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 Doon daw sa kabila, te. Ha? Kabila tayo. Mali. Sa kabila po? Gali, taga doon kami. Kay Bal Santos kami. Lagi kami doon. Tara, mali ang turo. Salamat kuya sa bayabas, ha. Balik kami guys, balik. Ngayon, may nahuli ako. Nag-ano ng bayabas din. Dito. Nagtingin ako dito sa kabila. Wala mang daanan. May bunga din ata ang bayabas dito ay. Naunahan ako ni kuya. Kinuha na yung bunga, te. Naubos na. May mga bunga, mga maliliit. Napunta kami dito. Bayabasan ka, i-scout. Bayabas yung amin na nakita. Tawid tayo, lipat kami sa kabila. May sabi kasi sa amin, doon daw sa kabila na yun, pupuntahan namin. Traffic. Ganito maganda mag-scout kasi makulimlim. Isang way lang yung namin. Daanan. May patay kaya naghinto muna kami to sa gilid. Pinauna muna namin. Diba? Go!
kalsada, lubak-lubak. Oh my God. Ay, naku po. Hirap dito sa gabi. Talagang inaayos nila yung ano, kalsada. Oh. Grabe, sobrang baba nung ano, oh. Agoy, sobrang baba nung kalsada. Ayan guys, kami naghapon na po na mag-scouting. Ayan, kami papunta pa rin sa ano. Malayo pa po ang aming puntahan. Ayan. Overtake siya. Oh. Ayan. Diba po kalsada, sobrang sira na po ng kalsada dito. Kawawa yung gulong ng palad. Ang bilis mano ng gulong. Luhay-luhay lang. Luhay-luhay lang. Luhay-luhay lang. At ay kami magluto ng gutom na talaga. Sobrang gutom. Wala kami pananghalian. Pagbaon kami na lutein at saka yung saging na hilaw at hinog. At magluto kami sa unahan. At sobrang gutom na. Wala kami baon na bigas. Saging lang ang nabili namin. At kanang sapal ng niyog. Ano kay lasa nung mamaya? Anong lasa ng sapal ng niyog? Abang-abang. Abangan. Sana may matagpuan tayo dito na ano, mamaya. Ang ganda Ang lalaki ng mga truck dito. Nakakatakot ka sa bayan. Nakasunod pa yung ang laki ng muso. Oh. Nasundan namin. Nakakatakot ka sa bayan ba? Ayan. Medyo napasalubong pa man na. Lalaki Okay, ayan, ang laki oh. Lalaki ng sasakyan. Ay, Diyos ko po, grabe. Karude. Yan ang nakakatakot, Atikat. Oo. Ang kalsada. Ay, Oh, grabe. Magkinding-kinding ang aming maliit na sasakyan. Pinipitan ka, Atikat. Ang aming tura-tura ay hindi po. At napakahirap po ng kalsada. Ang lalaki na pato. Ayan. Hirap po ang kalsada. Hindi, mauna ka na. O, higanti. Oy, mauna ka na. Hindi kami paangat pa. Inaayos kasi nila dito Pabundok yung pa kami. Ayan, oh, pabundok na yan. Oh my God. Habang nasa Maynila si Kuya Bal, ang aso, kawawa ng aso. Mapagmahal ako sa aso. Ano kaya ito? Ayan guys. No? Okay, kinakaway tayo at tayo daw mauna. Okay, thank you so much. Dahan-dahan at ang kalsada po insigida. Di makabigay sa iyo kuya at nag-drive pa. Ay ako yung maunawain sa mga ganyan. Ako nagbibigay talaga. Mamaya kuya pagbalik. Oh my God. Oh my God. Pagilid yung sasakyan natin, te. Kaya nga. Lagiba ng sasakyan dito. Ayan, may church. Di pa kami nakadaan sa kalsada doon kay Brother Ronnie. Naku, malayo-layo din pala. Ayan. Ano ba kuya? Ano ba? Pirno. Ayun na to po, ang lalim. Ate ka, tatagilid, Ate ka. Kawawa man ang ating sasakyan ito eh. At kami pa'y napunta rito. Ay, napaka po.
talaga ng ano, sira ang kalsada. Oy, Diyos ko, ang sacrifice. Yung sasakyan, kawawa. kawawa sa sasakyan dito eh. Laglag ang mattress. Oh my God. Laglag ang mattress. Layo pa namin oh. Brentmin pa kami. Scouting, scouting! Ganito mga masipag na charity. No? Scout Instead tayo. na magpahinga, scouting, ayan oh, may mga bundok doon. Oh, may sirang bahay kaso alanganin maghinto dahil one way lang po ang kalsada. Walang mapaparkingan natin. Ayan oh, madaming sirang bahay oh. Kung ako na talaga yung maraming pira, babahayan ko talaga lahat yan. Kaya siya, Sira. pag ako yayaman, di na yata ako yayaman eh. Ayan, shoutout kay Sis Divina, 24 Mix Vlog. Kay Sis Christina, The Agree. Moving. Ayan. Kaya, Maricoy Marieta Ocampo.